Tulo, minimize. Na-mention ako sa inyo ha, ang minimize is really more about insurances. Unsa ba ang mga insurances sa dapat natang tanan? O ni. Mga nang ginatawag na kong essential insurances. First is what we call life insurance. Ang life insurance, sakit siya sa bulsa, gamay. Kaya ikaw nagbayad, pero dili ikaw makinabang. Ang makinabang magud-ani is imong next generation, imong beneficiary. Unsa may pasabot ani? Kintahay mamatay ka. Kuaon na ka ni Lord, kay buutan ka. No? Kaya mga masamang damo, dugay man daw mamatay. So kung buutan ka, dali ka mamatay. Maningon na lang. So, ang kung kitahay, nagbayad ka, nagkuha ka life insurance, then kung kuha na ka ni Lord, katong kwarta, ang makakuhaan na is imong next generation, imong beneficiary. It may be your wife, it may be your son, it may be your daughter. Pwede gani imong mama. Okay? So muna siya ang life insurance. Ngano importante ni siya para pag once kuha na ka ni Lord, katong imuhang family members, kampante ka na maging okay gyapon sila for the X number of months or years. See? And I think sila Melody, sila Ron, sila Charles, they also offer life insurance, health insurance, so pwede mo mag-contact sila hapon. No? Now, ikaduha, health insurance. Ang kanindot sa health insurance kay ikaw ang makinabang ani. Ikaw nagbayad, if in kaso lang ma-admit ka sa ospital, ma-hospitalize ka, magkasakit ka, ikaw ang makinabang ana. Okay? You will be paying a smaller amount compared to what you are getting from the health insurance. Mao jud na ang value niya. Ikatulo, funeral. Kanang bitaw ngay uban, di ba? Pag once malubong, kailangan makagyuta. Mahal biyang yuta bay. Dahil masulod ang mga memorial plan. Kung magpa-cremate ka, kailangan lang yapon nimo tong isa ka certain spot. No? Unless kung i-cremate ka niya, abo nimo ibutang sa balay. Na may uban na inanang ilang style. So depende. So but if you're planning na magpalubong jud ka sa casket, sa kabaong, then it would be better for you to get this as early as possible. Lastly, non-life. Una kay balay, ipa-insure po na in kaso maglinog, in kaso masunog, at least na kay makuha na kwarta gikan sa insurance. Diri po masulod ang insurance mo sa imong motor. Sa imong sakyanan. In kaso lang mabangga ka, madaot na siya, ipa-repair nimo, pas gamay imong bayaran sa participation fee or deductible. Kumpara nimo sa value na makuha nimo. Case in point, back then, nagpa-quote ko kay na aksidente lagi ta, ang gi-quote sa ko sa Toyota na lumping ang hood sa kong Hilux 123,000 pesos. No, lumping lagi. Okay. Ang among gibayad na premium for that year is 30,000, ang deductible is 5,000. Repair ang entire hood. So but pasabot ang gibayad lang 35,000 for that particular year, and then nakakuha mi 123,000 worth of service. Kung tigom na ha. Ana ang value sa non-life. Inani po ng problema. Ang ubang tao na ay insurance para sa sakyanan o sa ilang motor, pero wala sila insurance para sa ilang kaugalingon. Sa ato pa, mas importante ang imong sakyanan or imong motor kaysa imong sarili. Right. Dili dapat inana guys ha. So dapat na kay life, health, funeral, and non-life. Okay? Moving on. Paboritong topic sa tanan.